Yo, what's up guys? Welcome back sa aking channel. Bali, ang susunod kong i-share na video ay kung paano i-connect ang portable Bluetooth speaker sa Windows 10. Ito, Bluetooth portable speaker ng OontZ. Ka-order ko lang sa Amazon. Testingin po natin siya at i-connect po natin. On muna natin yung power button nya. Yan, nagbi-blink na yung Bluetooth. Tapos buksan naman po natin yung Bluetooth sa laptop natin. Pwede po kayo dito sa start button, tapos settings, tapos punta po kayong devices. Pag nandyan na po kayo, i-slide nyo lang yan, i-on nyo yung Bluetooth, tapos add a Bluetooth device. Select nyo po yung Bluetooth. Ayan po yung pangalan ng device, OontZ. Click nyo lang. Tapos okay na, click nyo yung done. Ayan, connected na po yung OontZ. Testingin po natin. Yan po, ganun lang po gagawin nyo pag magko-connect po kayo ng portable Bluetooth speaker. Maraming salamat.